May ma-comment naman na. Sinupod mo na. Wala pa rin silis kagina mo na akong bagay. Gusto mo tanay ko mag-vlog? Kuring mo mag-ahay. Narik ko, Pak Narik. Adalah kita semua anak dari Lagos sila. Ay mo niya bayo ko yan. Dami pagkukanap lang nung nagkatulong. Doon sa Prapar. Dala lang mismo sa ano, nang sulod ka sa Bukana. Ang una doblar, so Esperanza. Ay namin naman na dahil talaga. Hindi sabi man. Sa Mabels kami nagigadya. Ado amo na. Mabels kong Jonas. May picture-picturean nila. Ano una gidla? Gusto ko picture ang ngalimango. Ado amo na. Amo na isa ka. Kagaw buday, tingog mo lang ka. Dito ba di tangkad siya, Didoy? Ha? Gibalik ko to sa iyo, sige gihigitan. Di balik ka na pumasok na dito to? Hindi ah. Bagulang ko to ka pang kuwan sang Ay, pati lang mga minuto. Pagka-okay na question ako ano. Hindi lang tangan sa mic. Wala mo na yan sound niya. harap ya siguro. Ano na sa wala sa na ano bisa na ulanan. Kita kaya. Sapra guro ginamin mo guro rek. Sapra farm atong damo-damo sa mga may mga agila-agila. Muna kada sa tunga sang ano, sang fish pan. Hindi man. Wala lang ito ang una. May pagkakalay ko itong lahat. Mga kabasa. Ang itsura niya, oh. Sabi nila no inilokit-lokit. Okay, ta. Sige ta. Lokit bala ta.